kayong mapapahamak. Hindi mo malalaman ng Jade yung nangyari kay Althea. Paano ka nakakasiguro dyan? Wala siyang kinalaman dito, okay? Nakipag-break ako sa'yo noon kasi hindi na kita mahal. Do you really think gugustuhin pa ni Althea na kalabanin kayo? Sigurado ko pa ngayon natutunan niya ng leksyon niya. Hindi na dapat puso ang inuuna natin ngayon eh. Lalo na kung iniiwan naman tayo ng mga taong pinagbibigyan natin nito. Gusto ko lang i-assure sa'yo na tutupad ako dun sa usapan natin. Sila ng utang na loob ko sa'yo habang buhay kayong tatanungin. Dapat mong alamin yung totoo, Shobe. Kung hindi mo makuha yung sagot na gusto mo kay Althea, baka naman may ibang tao na magsasabi sa'yo ng totoo. May kinalaman nga ba ang pamilya ko kung bakit biglang nalalamig sa akin si Althea? Kuha kaya muna. Sige. Alam ko naman na kailangan ko maging honest sa'yo. Naawa na rin kasi talaga ako sa kaibigan ko eh. Ayoko inaapi yung best friend ko eh. Ayoko rin na tinatanggalan siya ng choice para sa kaligayahan niya. Eh, alam naman natin yung Jade eh. Ikaw talaga yung happiness ni Althea. Pero sa pagkakataon na to, kailangan kanyang isakripisyo para sa anak niya. If you want to see your son again, itaboy mo yung anak ko. Gusto ko, itaboy mo siya. Seryoso ka ba? Wawasakin mo talaga yung puso ni Jade. Kailangan eh. Sobrang ginigipit na nila ako and this time, sumusuko na ako. Sinabihan siya ng tatay mo na kapag hindi ka niya layuan, hindi niya na makikita si Miggy ulit. So that's exactly what she did. Eh, kaya lang, hindi naman nagkasya na nawala si Miggy sa eksena. Gusto talaga ng tatay mo, maghiwalay kayong dalawa. And nung mga panahon na yon, yung buhay niya mismo yung nakataya. Kami ni Willa, hindi namin alam yung gagawin namin. Parang wala kaming choice. Kahit saan kami magpuntang pulis, wala silang magawa. Hindi nila mahanap si Althea. Kaya si Willa, naisip niya, lapitan na lang si David. Kung sakali lang na magkaroon ka ng balita tungkol kay Althea, baka naman pwedeng sabihin mo sa amin ni Bachi. Kasi hindi talaga namin alam kung saan namin siya hahanapin eh. Parang naisip namin kasi baka pwedeng gamitin ni David yung closeness niya sa father mo para matunto namin yung kaibigan namin. So, yun yung nangyari. Si Althea, nung mga panahon na yon, ipit na ipit siya eh. Ipit siya kay Tommy, ipit siya sa tatay. Sir Paul, may bisita po kayo. Paul, please. Please stop ignoring me. Hindi mo naman ako dapat iwasan forever eh. At hindi mo makakaila na may nangyari sa atin. Alam ko, Sally, hindi ako katulad mo na nagbubulag-bulagan. At dahil doon, we cannot be friends anymore. You took advantage of me habang lasing ako. Kaya kung may respeto ka pa dyan sa sarili mo, hindi mo na ako habol-habulin pa. Oh my God, Paul. Sa tingin mo, hinahabol kita? Gusto ko lang naman mag-usap tayo. And if our friendship means something to you, kailangan natin i-confront to ng maayos. O sige. Let's confront this. So, we had sex. Okay, we had sex. And unfortunately for you, wala akong maalala dahil lasing ako. End of conversation. Wow! Wala lang sa'yo yun. Sorry kasi sa akin meron yun eh. Kasi Paul, ikaw ang una ko. At ikaw yung taong kaya kong ibigay ang lahat, pati yun. I'm sorry. But you choose the wrong guy. Or maybe, you choose the wrong gay guy na maloloko mo. Well, I beg to disagree. Sa tingin ko ay perfect yung naging choice mo, Sally. I believe na ang anak ko ay responsible enough para panagutan niya ang babaeng ginalaw niya. At sisiguraduhin ko sa'yo na may balls siya para pakasalan ka. I can't believe this. Pero, you know, my friend,
She loves you. It's just that yung buhay niya at saka yung anak niya yung nakataya ng mga panahon na yun. Nagawa lahat yun ni Dada. Siguro naisip niya nung panahon na yun, yun lang yung paraan para layuan ka ni Althea. Desperado talaga yung tatay mo. Isipin mo naman, si Miggy ba naman yung gamitin niya na alas laban kay Althea? Nanay yun eh. May choice pa ba yun? Si David, alam niya ba lahat ng to? Alam niya yung mga ginagawa ni Dada? Ang alam ko lang, siya yung tumulong kay Althea at kay Miggy para makawala kay Tommy. So sa palagay mo, wala siyang alam sa mga nangyari. Pero wala siyang sinabi sa akin tungkol dito. Wala. Tinago niya sa akin. Siguro pinoproteksyonan niya rin yung tatay mo. Basta ang importante, lahat ng alam ko, sinabi ko na sa'yo. Siguro naman ngayon alam mo na yung rason kung bakit nagkakaganyan si Althea. Balls po ba ang gusto nyo, Da? Balls po ba? Hindi ko ho pakakasalan si Sally. Tama na ho yung sinakripisyo ko yung sarili kong kaligayahan ho para sa inyo. Hindi ako man nadamay ng ibang tao sa impyernong buhay na to. Kahit pa ho niloko ko at minanipula ng taong yun. Paul, isipin mo ang kahihiyang aabutin ni Sally. Isipin mo kung ano na lang ang mangyayari sa kanya. Yun na nga ho, Da eh. Siya na ho yung iniisip ko, yung kahihiyan niya. Pero kahit pa ho anong gawin natin, hindi ko ho siya kayang mahalin. The way she needs to be loved. Kasalanan mo to eh. Hindi sana mangyayari to kung hindi nyo sa akin ipinilit si Sally. Hinayaan nyo ako maging katulad nyo. Kinayaan nyo ako na maging halimaw katulad nyo. Sinabihan siya ng tatay mo na kapag hindi ka niya layuan, hindi niya na makikita si Miggy ulit. So that's exactly what she did. I realized that I'm not in love with you anymore. So please, itigilan na natin tong relasyon. Huwag mong kakalimutan. Si Althea ang nag-iwan sa'yo. Pagkatapos mong suwayin ang pamilya mo, pagkatapos mo siyang ipaglaban, siya pa rin ang nag-iwan sa'yo. Kaya hayaan mo na siya. Mag-move on ka. Okay sa akin na paghiwalay mo si Althea at ang anak natin. Pero hindi okay sa akin na pinamaltrato mo sa mga tao mo si Althea. Mama, Dada, ano pong pinagbubulungan niyo? David, may alam ka ba sa nangyari kay Althea? Wala akong alam. Hindi naman kami nagkakausap ni Althea. Kalma lang. Minom ka muna. Huwag ka umiyak. You're right. Hindi dapat ako umiyak. I should be doing something to make this right. Kakausapin ko si Althea. Ha? Kailangan ko siyang puntahan ngayon. Hindi. Jade! I'm sorry. Jade, Betsy, hindi I have ka... to go. Sally. Sally. Sally, wait. Bakit ba, Paul? Hindi ka ba tapos? May mga masasakit ka ba bang salitang isasampal sa akin? Oo na. Naiintindihan ko na mali ako. Na umaasa ako na magiging tayo. Mali. Oo, mali talaga. Mali talaga yon. At may mali rin ako. Alam ko may mga kasalanan din ako sa nangyari and I'm sorry, okay? Hindi ko naman talaga gustong i-reject ka eh. Hindi mo lang talaga ako mahal. Narinig ko at naiintindihan ko, Paul. Huwag ka mag-alala, hindi ako payag na magpakasal sa'yo. It's too late, Sally. Alam nating ipipilit to ni Dada at ng pamilya mo. May choice pa rin tayo.
paninindigan ko na hindi tayo magpapakasal. Para naman may magandang alaala ka sa akin. Hindi ka na dapat makialam kay Paul. Ginagawa naman ng anak mo ang gusto mo. Hindi na siya nakikipagrelasyon sa lalaki. Nakipaglapit siya sa babae. Kay Sally. Well, that's not enough, Amanda. Hindi ako titigil lang hanggat hindi ko naaayos ang buhay ni Paul. Gaya ng ginawa ko para kay Jade. Althea? Althea? Willa, nasan si Althea? Please sabihin mo sa akin, kailangan ko siya makausap. Kaya ka nandito para manggulo. Sorry too late na kasi kayong dumating. Wala na siya dito, hindi na siya dito nakatira. Pero saan siya nagpunta? Hindi ako manggugulo, kailangan ko lang siyang makausap. Teka, wala naman siya nabanggit sa akin, Imposible atang lilipat siya nang hindi nasasabihin sa akin kung asan. Alam mo, kahit sa akin naman, di naman niya sinabi kung saan siya pupunta. Basta ang nasabi lang niya sa akin, gusto niya magtago. Gusto niya pumunta sa isang lugar na hindi siya mahanap ni Jade. Huwag ka na mag-aksaya ng panahon tumawag. Nagpalit na siya ng number. Para hindi na siya magulo ni Numan. Okay lang ba? Ano? Hindi mo talaga alam kung asan si Althea? Hindi ko nga talaga alam. Oo talaga? Parang di naman ako naniniwala sa'yo. Hindi ko nga talaga alam eh. At kahit alam ko, Letsi ka, hindi ko sasabihin sa'yo kung nasan si Althea dahil traidor ka. Sinabi mo lahat kay Jade. Alam mo kung wala ka ng kailangan, malis ka na. Alam mo naman kung saan palabas, di ba? Mami, mukhang gusto po dito ni Mickey the dog. Sana ikaw din, anak. Dito tayo magsisimula ng bago nating buhay. Kung saan mas payapa tayo. Lalaro lang po kami ni Mickey the dog. Sige. Willa. Napatawag ka? May nangyari pa? Oo, yung BFF mo, si Bachi. Sinabi lahat kay Jade. Kakaloka. Anong sabi ni Jade? Gusto kang kausapin, may bago pa ba? Pero, alam mo, kung ako sa'yo, tama naman yung ginawa mo eh. Lumayo ka na talaga sa kanya at huwag mo na siyang kontakin pa. Para hindi na maging magulo yung buhay mo. Oo, alam ko. Hindi mo na kailangan sabihin pa. Hindi ko na ipagpapalit tong katahimikan na to. Masaya na rin ako na alam na ni Jade yung lahat. Pa, I'm sure na kahit sa kabilang buhay, ay binabantayan mo pa rin ang takbo ng negosyo natin. I hope na nakikita mo rin ang mga ginagawa ko para maibalik sa ayos ang pamilya natin. Pero may hihilingin sana akong tulong sa inyo. Gabayan niyo po ang inyong mga apo para maintindihan nila na ang lahat ng ginagawa ko ay para sa kanila. Tosya, Papa. Is that how you make yourself feel better? By praying? Maharap kayo sa Diyos. Tapos sasabihin niyo na tama yung ginagawa niyo. Na para sa aming mga anak niyo, ang mga kahayupan na ginagawa mo sa ibang tao.
Yes, Dada. Alam ko na yung ginawa nyo. Alam ko lahat ng ginawa mo kay Althea. How you took Miggy para mapilitan siyang makipaghiwalay sa akin. At nung hiningi niya na yung kapalit ng pakikipaghiwalay niya sa akin, anong ginawa nyo? Pinabugbog niyo siya! All lies, Jade. Sinasabi niya lang sa'yo yan para maawa ka sa kanya. Para magalit ka sa akin. At para bumalik ka sa kanya. Sinungaling siya. Hindi. Kung may nagsisinungaling ngayon, kayo yon. Dahil hindi naman to nanggaling sa kanya eh. Ayaw niya akong kausapin, ayaw niya nga akong harapin. I'm sure it's because natatakot siya sa kung ano pa ang pwede mong gawin sa kanya. Jade, huminahon ka. Dading pa rin kaharap mo. Kailangan mo siyang respetuhin. Respetuhin? Gusto niya respetuhin ko ang tao na to na pinagbugbog? At pinadukot pa ang babaeng mahal ko just to ensure na hindi na kami magkikita. Jade, iniisip lang ni Papa kung anong tamang para sa'yo. Shut up, David! Isa ka pa eh! Jade, walang kinalaman si David dito. Pero meron, Dada eh. Dahil alam niya. Dahil siya ang nagligtas kay Althea, but I'm sure you already knew that. Akala ko kampi kita eh. Pero pareho lang kayo. Pinaiikot mo lang din ako. Jade! Jade! Ma. Hindi ko kasi alam talaga kung paano ko maitatama yung ginawa ko eh. Paano na lang kung may mangyari kay Althea o kaya kay Miggy dahil sinabi ko lang kay Jade yung totoo. Mahal, ginawa mo lang naman kung anong sa tingin mo yung tama. Hindi ka naman nila pwedeng sisihin dahil doon. Pero feeling ko kasi kailangan may gawin ako eh. Kasi paano nga kung may mangyari, di hindi ako mapapatawad ng guilt ko. Ay nako, huwag ka masyado kasi mag-isip. Masyado mo sinestress yung si Leia. Ma'am, ito na po yung discharge slip na pinirmahan ni Doc. Kapag nabayaran niyo na ho yung remaining balance niyo, pwede niyo na pong iuwi yung anak niyo. Jade, please. Jade, please talk to me, Jade. Why? So that you can feed me lies like my father? Have you been working with him this whole time? Jade, I didn't know kung anong ginawa niya kay Althea. I didn't even know na pinakinap niya yung bata. Well, somehow you found out kasi sabi ni Batchy, ikaw pa yung nagligtas sa kanila. So kailan mo nalaman? Nung nasa Amerika, nandula si Papa. Pero hindi ko alam yung extent ng ginawa niya kay Althea because he didn't tell me. I didn't know. Hanggang sa tumawag na lang si Batchy. Pinadukot mo si Althea? Bukod pa to sa pagpapabugbog mo sa kanya? Amanda, it's better na hindi mo na malaman ang mga detalye ng So, ginawa. totoo nga! Ano pang ginawa mo, Oscar? Ano pang ginawa mo para siguraduhin kamumuhian ka na ng anak mo? Hindi ba dapat kakampi kita? Pero bakit nagagalit ka, ha? Jade, I'm sorry. I'm sorry hindi ko sinabi sa'yo yung totoo. But please understand, ayoko masira yung kung ano man ang meron sa inyo ng dada mo. Di mo sinira yun, David. My father ruined our relationship by himself. But will you at least accept my apology? Hindi mo ako pinagkatiwalaan with the truth. You betrayed me. So no, I don't accept your apology. Goodbye, David. Huwag mo akong susundan. Alam mo, Oscar, isa lang naman ang gusto ko.
ang maging maayos ang pamilyang to. Ang magkasundo-sundo tayong lahat. Pero dahil sa ginagawa mo, hindi mo inaayos pamilyang to. Lalo mo lang itong sinisira. Sana kinuha ko na yung susi ng bahay ko nung nagpunta kayo ni Bachi dito. Nakakaloka naman kayo. Hindi mall yung bahay ko na open sa lahat ng gusto mag-eyeball. Ano bang drama to? Ano bang ginagawa mo? Willa, please. Alam mo kung nasan si Althea. Please, sabihin mo na sa akin. Alam mo, di mo ako makukuha sa mga ganyan drama mo. Mukhang dramahan. Sige na, Willa. Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo sinasabi kung saan ko mahahanap si Althea. David, kanina ko pa kayo nahanap. Nasaan si Jade? Umalis na ako, Ma. Baka nagpunta ako na Althea. Saan ba nakatira yung babaeng yan? Halika nga. Tumayo ka nga dyan. O sige. Kung sakali sabihin ko sa'yo kung nasan si Althea, ano bang magagawa mo? Masisiguro mo ba na hindi na siya guguluhin ng tatay mo? Hindi, di ba? Kasi yun yung mangyayari pag bumalik ka sa buhay niya. Jade, ngayon ako naman yung magmamakaawa sa'yo. Okay lang, layuan mo na si Althea, tigilan mo na siya kasi ikaw yung nakakagulo sa buhay niya. Hindi ka na niya kailangan. Yaya? Sir? Hindi ko mahanap yung lucky tie ko. Pakitanong nga kay Pearl kung nasan. Sir, wala na si Ma'am Pearl dito. Pakitawagan mo na lang. Use my cellphone. Bakit hindi kayong tumawag, sir? Please call. Please, just call. Hello, Gab? Ma'am Pearl, si Yaya po ito. Pinatatanong po ni Sir Gab kung alam niyo raw kung saan nakalagay yung lucky tie niya. Para sa presentation for the investors tomorrow, Opo. nilagay ko sa top drawer ng dresser niya bago ako umalis. Kasama na rin doon yung mga prepare kong damit para bukas. Salamat po, Ma'am Pearl. Yaya? Opo. Kamusta po si Gabriel? Maayos naman po. Wala lang sa sarili, sa kahahanap ng kurbata. Okay. Sige ho. Matutulog na ho ako. Opo, salamat po. Kamusta daw siya? Ano sabi niya? Sir, di ko naman kinumusta eh. Kung gusto niyo malaman, sana kayong kumausap. Alam niyo, sir, minsan, kala natin hindi natin namimiss yung isang tao. Pero yung pala, namimiss natin. Parang ano lang yan eh, parang isang bagay na hindi natin pinahalagahan, pero malalaman natin, mahalaga pala sa atin nung wala na.
Jade. Jade, anak. Jade, anak. I'm sorry sa mga ginawa sa'yo. Sa inyo nang dadanyo. Sorry talaga, anak. Sorry. Halika na. Umuwi na tayo. Ayoko muna umuwi, Ma. Ayoko makita si Dada o si David. Ruel, sumunod ka lang sa amin, ha? Kagabi pa to si Amanda, hindi sumasagot ng telepono. Kaya po ba tayo nandito dahil sabi po ng investigador niyo dito tumutuloy si na Mama? Hindi ko tinawagan na investigador ko. Alam ko namang gagawin ng mama mo nararapat. And I trust na you do the same. Oscar, pwede ko bang malaman kung bakit mo kang pinapunta dito ng ganito kaaga? I already talked to your father before. Oh, may he rest in peace. Hindi ko pipilitin ang anak kong pakasal sa anak mo if she doesn't want to. Really, Joyly? Kahit na may nangyari na sa kanila. What? Sally? What is this man talking about? That's the reason kung bakit gusto kita makausap, Joyly. I'm sure ngayon willing ka na pag-usapan natin ang kasal ng mga anak natin. Lalo na't may nangyari na sa kanilang dalawa. Dada, no. No, Ma. Anong no? Lalandi-landi ka, tas ngayon ayaw kang pakasal? Kung may nangyari na sa inyong dalawa, hindi ako papayag na hindi kayo magpakasal. Or else, kalimutan mo ng anak kita. Ano po? Makakaya ba ng konsensya mo na itakwil sa sali ng pamilya niya? Gusto ko lang ipaalam sa'yo na nilayuan ko na si Gabriel. Wala na akong pakialam doon. Ayoko na sa asawa ko. Iniwan ko na siya. Alam mo namang hindi ako nagdedesisyon bilang isang partner. Kailangan ko magdesisyon bilang isang ina. Mahal ko siya. And since mukhang desidido kang hanapin nga yung si Althea, may tao nag-offer ng tulong niya sa akin. Sobrang bahol lang naman kasi talaga ng pabango ng sekretary ko. And I think the throwing up was because of the bad milk. Naamoy mo naman, di ba? No, I can't. Oh my God, buntis ako. Itong ginagawa mo to win my daughter over, siguraduhin mo lang na may kahanto-hanto. Make sure this ends with Jade becoming a good wife and a happy mother. Althea? David.